Hello mga manoy! Hello mga manay! Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Sumilong ka sa mundong ito, natutuwa ng magulang ko. Ang kamay nila, tanggalin at dati mo, di malaman ng gagawin. Nagdaan pa mga araw, ang landas ko,